makatulong o makapaghatid ng kahit konting ginhawa sa aming kapwa. Masakit sa amin na ipinasasara kami, pero masakit din ito para sa milyon-milyon mga kababayan nating naniniwalang ang aming serbisyo ay mahalaga sa kanila. Marami pa po tayong mga hangarin para sa Pilipino at sa ating bayan. May malubhang krisis na pinagdadaanan ngayon. Dapat sama-sama at tulong-tulong natin itong malampasan. Hindi po ito ang panahon para bumitaw, lalo na't alam namin marami pa kaming maitutulong. Samahan niyo po kami sa panalangin na muling ibalik ang ABS-CBN upang tuluyan kaming makapaglingkod sa pamilya at sambayanan Pilipino. Taus-puso po ang aming pasasalamat sa pagmamahal at suporta ninyo, mga kapamilya. Kapamilya, yan po ang mga balitang nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol. Ihinto po ng ABS-CBN, DZMM, MOR at lahat po ng TV at radio stations dito sa buong Pilipinas ang pag-broadcast pagkatapos po ng aming programa. Ito po ay alinsunod sa kautusan nga ng pagpapatigil po ng operasyon mula sa NTC o National Telecommunications Commission. Kinakailangan po lamang namin ng istasyon ng sapat na panahon upang maisaayos po ang pag-shutdown sa aming mga kagamitan. At maabisuhan din po ang aming mga tagapanood at mga tagapakinig. Mga kapamilya, patuloy kaming maglilingkod. Kahit wala po tayo sa ere sa Channel 2, mapapanood nyo pa rin ang aming mga balita sa teleradyo, AC, news.abs-cbn.com at mga social media account ng ABS-CBN. Bayan, mga kapamilya, ilang dekada rin tayong nagkasama. Utang na loob namin sa inyo na tinanggap ninyo kami sa inyong mga tahanan gabi-gabi. Naging malaking bahagi na kami ng inyong buhay. Karamay sa mga panahon ng kalamidad at paghihirap. Kasabay namin kayo sa pagluha sa mga teleserye. Magkasama nating pinagbunyi ang tagumpay ng ating mga bayani, mga ordinaryong tao na nakagawa ng imposible. Sabay din nating pinanood na nabuo o mabuo ang kasaysayan sa pamamagitan ng TV Patrol at iba pang news and current affairs program. Isa pong karangalan na maging tagapaglahad ng inyong mga kwento at gabantay sa mga nasa kapangyarihan. Karangalan po namin na maglingkod sa inyo, kabayan. Hindi man na-renew ang aming prangkisa at pinatitigil ang ating broadcast, nangangako kami sa inyo, hindi kami mananahimik sa pag-ataking ito sa ating demokrasya at sa malayang pamamahayag. Sa harap po ng pinakamaling dako at hamon sa aming kumpanya at sa aming mga hanap buhay, hindi namin kayo tatalikuran, kabayan. Mga kapamilya kami, tayo ang ABS-CBN. In the service of the Filipino, saan man sila naroon sa buong mundo.